si PBBM ay merong paninindigan para harapin kung ano man yung ating pag-aari. Ipagtanggol ito at manindigan laban sa China. Nakakatuwa. Sabi ng iba, balimbing channel daw ako. I don't care. Kasi hindi naman usapin po ito ng politika. Ito po ay usapin ng pagkakaisa po nating mga Pilipino na ipagtanggol ang pag-aari po natin. Tama itong ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ayon kay Trillanes. Kailangan nating mag side. At kanina, kanina tayo papanig. Siyempre, sa isang demokrasyang bansa na katulad ng Pilipinas, ang ugat ng mga problema na ito wala sa Marcos administrations kung hindi sa mga nakalipas na administrasyon, in particular sa Duterte administrations nagpabaya sa food security. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 19, 2023. Patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kasama po ng mga taong kanyang pinakakatiwalaan sa gobyernong ito. At sa punto po na ito, dapat nagkakaisa po tayo bilang Pilipino na suportahan ang kasalukuyang gobyerno laban sa pambubuli ng China. Hindi naman maikakaila kung ano po ang ginagawa at sinasabi nito pong China sa ating mga Pilipino. Unang-una po dyan, yung pinaka-latest, yung water canoning nitong pong China Coast Guard na nagresulta po sa kaliwat ka ng psychological warfare ng China. Ang pamamaraan po ng China matapos po silang gumawa ng aggressive behavior at illegal acts dyan po sa West Philippine Sea, ay pinag-aaway-away naman po ang mga Pilipino. Akalain mo, matapos nilang gawin po yung pag-water cannon, sabihin ba naman na nangako ang Pilipinas sa kanila na aalisin ang BRP Sierra Madre dyan po sa Ayungin Shoal. At nagdulot po ito tuloy ng kaguluhan sa mga Pilipino kasi may mga China supporter ng mga Pilipino, nagtataka ako bakit may mga ganitong uri ng Pilipino na imbes na kumampi sa ating kasundaluhan, in particular sa Philippine Coast Guard, binatikos pa. Ang Philippine Coast Guard matapos na magsalita ang spokesperson nito na si Commodore Taryela na ang ginawa po ng China na aggressive behavior at illegal acts, kapag yan po ay iyong pinangatwiranan, you are unpatriotic. Ano? Tapos sasabihin ngayon itong mga supporter ng China na ito na mga Pilipino eh nagpapakalat daw po ng anti-China sentiments. Ito pong si, si Commodore Tariela. Nakakatawa pero hindi ko mawari kung saan nila hinuhugot ang kanilang kakapalan ng pagmumuka sapagkat hindi na po ito usapin ng politika. Regardless of our politics dito, dapat nakakaisa tayo. Kaya nga kahit ano Bagamat hindi ko pa rin iboboto itong si dating Senador Trillanes kung ito ay tumakbo sa pagkasenador sa 2025. Pero kahit paano, pabor ako sa lahat ng mga sinabi niya kahapon sa programa nitong si Christian Esguera. Kasi ano ang mga sinabi doon nitong si Trillanes? Eh, masasaktan kayo kung kayo ay tagahanga nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Traidor daw si Duterte, ayon po kay Trillanes. Ano ang mga naging pamantayan ni Trillanes? Panahon ni Digong, sinikap niya pero hindi siya nagtagumpay na itigil ang EDCA. Eh kasi idigniklara ng, ng Korte Suprema, eventually na constitutional ito. Panahon niya, nagmayagpag ito pong China. At kaya ngayon nangyayari itong pag-uusapan nating balita ito pong uh, issue, hindi na po ito usapin ng politika. Nililinaw ko, regardless of our politics, dilaw tayo, pula tayo, green tayo, orange tayo, puti, blue, kung ano ang politika natin, dapat for the meantime, iset aside po natin yon At magkaisa po tayo na tuligsain ang hindi po magandang ginagawa ng China sa Pilipinas. Salamat kahit paano sa Senado. Kahit meron maliit na portion po dyan ng opposition sa katauhan nitong si Pimentel at saka si Ontiveros, sila ay kumukondena pa rin sa China. Even ang makabayan black kahit paano nagsasalita laban sa China. At itong si Trillanes na dating kumandidato sa pagkabisi presidente at pagkasenador parehas talo, dilaw talaga ito kahit paano ngayon nire-respeto si Pangulong Bongbong Marcos dahil ang paniniwala niya si PBBM ay merong paninindigan para harapin kung ano man yung ating pag-aari ipagtanggol ito at manindigan laban sa China. Nakakatuwa. Sabi ng iba, balimbing channel daw ako. I don't care. Kasi hindi naman usapin po ito ng politika. Ito po ay usapin ng pagkakaisa po nating mga Pilipino na ipagtanggol ang pag-aari po natin dito sa Pilipinas at bahagi po ng pag-aari natin ang ating exclusive economic zone kung saan nakapaloob ang Ayungin Shoal na ini-station nga po ng ating mga kasundaluhan dyan sa BRP Sierra Madre. Kapag ka tayo Pilipino, hindi tayo nagsalita ng pagsuporta sa ating gobyerno, sa ating mga kasundaluhan, eh, Parang sinasabi nyo na po sa inyong mga sarili na kayo ay mga makapili ng makabagong panahon. Alam niyo yung mga makapili nung panahon ng hapon, ito yung mga nagkakanulo sa mga Pilipino. Tapos may mga bagong makapili sa panahon ngayon, ito naman yung mga sumusuporta sa pahayag at aksyon pa ng China at na pa ang kapwa Pilipino. Nakalulungkot kapag ganoon ang nadidinig po natin na nag nananggagaling sa kanilang mga bibig at sa kanilang mga panulat. Puntahan po natin ang balita naman pinaka-latest, eh, tapos na po pala yung fishing ban dyan po sa China. At ayon naman sa ating Department of Foreign Affairs, hindi naman ito kinikilala ang sinabing fishing ban kasi sinakop po nito ang West Philippine Sea. Pero imo, sino kayo para magkaroon ng fishing ban even sa West Philippine Sea o sa mismong pag-aari po namin o bahagi ng Exclusive Economic Zone. Kaya wala pong pagkilala dyan ng Department of Foreign Affairs. Ganun pa man, eh, sabi ng China, tapos na, kaya ngayon, mahigit po sa 16,000 more or less ha, na bilang po ng fishing vessel ng China ang pumalaot sa South China Sea at sigurado mapupunta po ang mga iyan sa West Philippine Sea dahil alam naman natin na bahagi po ng kanilang sinasabing mapa na Nine-Dash Line ang West Philippine Sea. Eh ano ngayon ang gagawin ng ating gobyerno sa pagkakataong iyan? Sabi po ng ating Department of Foreign Affairs Uhulihin sila. Pero pakinggan po natin ang balita mga tol. Ito po yung balita Oh. Sabi po dito, pulo-pulutong na sasakyang pandagat. 16,000 more or less ah, sa isang state pa lamang yan sa China. Kumbaga. Kasi hindi ko alam kung ano ang tawag sa estado sa China. Eh. Sa Estados Unidos, state, di ba? Sa China, hindi ko alam kung region. Basta isang lugar pa lamang ito sa China na pumalaot at ang bilang po nito, sabi sa balita, hindi raw bababa sa 16,000 na mga Chinese vessels, fishing vessels. Ang balita po, pulo-pulo tong nasasakyang pandagat, naglayag pa South China Sea. Ngayong tapos na ang fishing ban diyan po sa China. Pakinggan po natin at panoorin po ang balita na ito mga tol. pulo, pulo tong ang mga... Ay, bakit uh, this video is unavailable bigla? i-refresh natin. Oh, I see. Anong nangyari? Bakit biglang nawala ang video ng GMA7? Nagkamali ba sila sa pagbabalita? Sinabutahe ba ang YouTube channel ng GMA? Papapanood ko pa lamang nito. Makailang beses ko itong niloop. Pinakinggan ng ilang beses habang ako ay naliligo. Ngayon, wala na mga tolong. Coincident lang ba 'to dahil tinapik natin, i-refresh natin. Wala talaga. Oh, titingnan ko sa library ko ah. Anong nangyari? Bakit either binilit ng uh, GMA7 o tinakedown ng YouTube channel o ng YouTube uh, company no? Tingnan natin sa library. Even sa library ko wala na. Aalalahanin ko na lamang ang balita. Yan ay dalawang reporter ang nagbalita sa GMA7. Ang unang bugso ng balita, pulo-pulo tong na mga barko ng pangingisda mula sa China ang lumayag papuntang South China Sea. Hindi raw bababa sa 16,000 na bilang ang mga barko na ito. Ito ay makatapos na ilip na po ng China government ang fishing ban sa South China. Si ano, alam nyo, Abril yata o Mayo, nagkaroon ng fishing ban ang Chinese government. Pero ang sinasabi po ng ating mga kababayang Pilipino, particular, malapit po dyan sa West Philippine Sea o yung mga nasa West Philippine Sea, eh hindi naman daw po yan inirespeto ng mga Chinese. Patuloy lang din daw po silang nanduroon at nangisda. Ganun pa man, kung meron mang mga mangingisda doon na nagpatuloy ng mga Chinese, ang naging epekto tuloy nito sa ating mga kababayang Pilipinong mga mangingisda, sila pa ngayon yung hindi nakapangisda. Bakit? Kasi ito pong mga Chinese fishing vessels na to binabantayan pa ng China Coast Guard at Chinese militia Vessel. Ang siste, sa sarili po nating exclusive economic zone kung saan nangingisda dapat ang ating mga kababayan Pilipino, sila pa ngayon ang hindi nakakapangisda. Ngayon sa pagsisimula ng ng paglalayag na ito, parang itinuturing ng China people na piyesta ang pagkakataong ito dahil buong South China Sea, sila ay mangingisda including sa West Philippine Sea. Ngayon, ano ang magiging action po dyan ng ating gobyerno? Ayon sa ating tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs, i-implement po ng ating gobyerno ang ating batas at uhulihin po lahat ng mga Chinese vessels na ito mga mangingisda na mangingisda po sa ating exclusive economic zone. Yan po ang polisiya ng kasalukuyang gobyerno. Ang malaking katanungan na lamang sa atin, mga tol, kapag ka dumating na ang mga Chinese fishing vessels na ito sa West Philippine Sea at nangingisda na, ang mga ito. Magagawa kaya ng ating Philippine Navy at Philippine Coast Guard na hulihin ang mga Chinese fishing vessels na ito, lalong-lalo na kung ito ay binabantayan po ng China Coast Guard at saka ng mga China Militia Vessel. Yan ang malaking katanungan sa atin. Kasi alam nyo naman na napaka-aggressive po ng behavior ng China. Yung legal na ginagawa ng ating Philippine Navy at Philippine Coast Guard, partikular sa pag-resupply ng mga kinakailangan ng ating sundalo diyan sa BRP Sierra Madre, ay hinarang panila nila at winater kanon, Hindi lamang isang beses ginawa yan. Yung pinakahuli nga lang noong August 5, 2023. Pero maraming beses na ginawa iyan ng China Coast Guard sa ating mga sundalo. E paano pa kaya itong mga illegal na ginagawa naman ng China fishing community ano itong mga Chinese fishing vessels na ito ma mapi-prevent kaya ito ng ating China, ng ating Philippine Coast Guard at Philippine Navy kung susulpot o nandoon mismo itong uh, China Coast Guard at China Militia vessel baka magkagulo 'wag naman sana pero ang sa atin dito mga tol dapat i-assert natin ang ating karapatan sa anumang legal na kaparaanan. Hindi tayo nagu dito ng gera. Kahit kailan sa ating programa, hindi po tayo nagsalita ng gera na to. Ano? And nakikiusap din po ako sa ating mga manonood. Please refrain ourselves sa pagsasalita ng gera na to. Kasi kahit sa ang guloting ng mga tol, hindi tayo mananalo sa isang gera. Kahit sabihin pa po natin na tulungan tayo ng Estados Unidos, o ng Australia, Canada, France, UK at iba pang mga bansa, hindi tayo mananalo. Sa gyera, laging talo lahat ng partido. Lahat. Kahit ikaw ang dineclare na panalo sa gyera, talo ka pa rin. Kasi definitely, billions of pesos, dollars ang masisirang mga ari-arian and thousands of lives or even millions ang mawawalang mga buhay. Talo tayong lahat dyan. Kaya wag po nating i iuudyok ang ating mga sarili na para lamang patunayan na tayo po ay matapang. Ang katapangan, hindi po nakukuha sa pagmumura. Ang katapangan, hindi po nakukuha sa pangaabuso. Yan po ay nakukuha sa isang maayos na pagsasalita, sa maayos ng pagdidesisyon, na maaaring magresulta sa kapayapaan. Yun ang tunay na katapangan. Kasi katangahan, kapag ka ikaw naging agresibo ka at alam mo naman na sa huli, distractions ang iyong patutunguhan. Kaya pakinggan po natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa punto na ito, nananatili pa rin naman ang polisiya ni Pangulong Bongbong Marcos na friends to all and enemy to none. Yet, sabi naman itong si Trillanes, kasi tinanong siya nitong si Christian Esguerra, by the way, disclaimer lang, ha, hindi ko pinopromote si Trillanes, but for this time, hindi natin tinitingnan ang politika. Ang tinitingnan natin dito, facts, ang katotohanan. Sabi ni Trillanes, kinakailangan nating mag-take ng side dito. Kasi, pwede pa ba tayong maging neutral dito? Hindi na. Tama itong ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ayon kay Trillanes. Kailangan nating mag side. At kanina tayo, kanina tayo papanig. Siyempre, sa isang demokrasyang bansa na katulad ng Pilipinas. At ito ang Estados Unidos bakit tayo papanig sa isang bansa, in particular, komunista, tapos inaabuso o binubuli naman tayo. Doon tayo papanig sa kaparehas po natin ng katangian. Isang gobyerno na kumikilala sa demokrasya, isang gobyerno na may kalayaan ng mga mamamayan, partikular sa pagsasalita kung meron man silang hindi nagugustuhan sa gobyerno. Yon ang dapat po nating piliin. Ngayon, Since hindi natin mapanood na yung balita, ipapaalala ko lamang po sa inyo ang pinakapunto sa balita, ipagtatanggol ng ating gobyerno ang ating kasarinlan kasama po sa sovereignty na yan o soberanya ang paggamit ng ating mga likas na yaman. Yung mga likas na yaman na yan, kasama po dyan yung mga lamang dagat na pinapakinabangan po ng ating mga mangingisda ipagtatanggol po ng ating gobyerno, yun ang sinasabi ng ating Department of Foreign Affairs laban sa mga mapang-abuso na individual katulad po nitong mga Chinese na ito. Hindi man sila lahat, pero itong mga nag-aabuso sa ating likas na yaman. Ngunit, aabangan po natin yan kung magagawa ba talaga ng ating kasalukuyang gobyerno. But I am hoping na sa implementations po o enforcement ng batas, sana hindi po ito mauwi sa hindi magandang sitwasyon. Inuulit ko, lahat po tayo matatalo sa gera. Ngayon, bakit ba nangyayari ang ganitong sitwasyon? Kasi pinahintulutan ito ng nakaraang administrasyon. Yon ang malaking katotohanan dito. Ayokong sisihin si Duterte, pero parang ganun na nga. Kung hindi pinahintulutan ni dating Pangulong Duterte ang mga ganitong asal ng China, maybe baka hindi sila ganito ngayon kaagresibo. Kasi nasanay sila eh. Biruin mo, ayon din dito kay Trillanes, sa panahon ni Duterte, pwede itong pasinungalingan ng Philippine Navy, kung, toto, kung hindi totoo ang sinasabi ni Trillanes, sa panahon ni Duterte, inutusan niya ang Philippine Navy, ayon kay Trillanes ito, na huwag nang magpatrol sa West Philippine Sea. Anyway, para hindi tayo fake news dito, pakinggan po natin ang interview na 'yan nitong si Christian Esgera kay uh, Antonio Trillanes. Oh, ito po yung interview ni Christian Esgera kay Antonio Trillanes kung saan inihayag dito nitong si Trillanes ang mga kadahilanan bakit nga itinuturing na traidor itong si Duterte. Hindi ko na po ipapanood sa inyo, sa inyo ang kabuuan po ng video na ito pero pakikinggan na lamang po natin. Kasi unang-una, kalaban po natin sa politika itong si Christian Esguerra, anti-Marcos po ito. At hindi natin alam ang discarte nito sa social media kung ito ba ay nagpapagamit ng kanyang video. Kaya marapatin nyo na lamang na pakinggan ang usapan nilang dalawa at suriin po natin muli ang mga sinambit dito nitong si Trillanes. Kasi sa aking pananaw, 99.9% tama ang sinabi dito ni Trillanes. Kahit kalaban natin ito sa politika, hindi maikakaila na mayroong punto ang kanyang mga sinasabi dito, mga tol. Pakinggan po ninyo ang usapan nila ni Christian Esguerra. Siguro naman maliwanag na sa, sa taong bayan na si Duterte talaga yung Ano? Kasi... Ito ha, re-reviewin lang natin. Nung naupo ito si Duterte for six years, pinahinto niya yung EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ito yung supposed to be magbibigay ng counterbalance. Sa... Na. Pinahinto niya ba? May punto si Trillanes diyan. Totoo na inintend ni Duterte na ihinto ang EDCA, pero wala po siyang nagawa. Kasi bakit? Ayon sa ating Korte Suprema, talo nga diyan sila Atty. Harry Roque yung petitioner para pati pahintuin ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, naglabas ng desisyon ng Korte Suprema at kinikilala nito ang constitutionality sa agreement sa pagitan po ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Yung Defense Cooperation Agreement, constitutional po iyan. Kaya walang nagawa si Duterte kung hindi ipagpatuloy ang EDCA. Hindi naihinto, pero sinubukang ipahinto nitong si Duterte. Tuloy natin sa aggressiveness ng China. Pangalawa, pinapasok niya yung mga pogo, di ba? Tapos pati yung sa mga kampo. Remember? Ang mga pogo na sa kasalukuyang problema dito sa ating bansa. Pinaka-latest yung nahuli sa isang area dito sa Manila o sa NCR. Kung daw nagkakamali, Las Piñas ba yun o Paranaque? Hindi ko masigurado kung anong particular na city. Sa pagkakahuli ng pogo na yon, na diskubre doon ang napakaraming bolt. At doon sa mga bolt na yon, ang binuksan as witness no other than the spokesperson of Department of Justice na si Attorney Miko Clabano, nakita po ang multi-million pesos na cash. Ano, kasama din po doon ang USB, mga maraming SIM cards. At ang sinasabi, sa kasunduan, ang Pogo dapat nagkikater lamang bilang operasyon ng sugal para sa ibang bansa at hindi para dito sa mga Pilipino. But unfortunately, hindi naman lingid sa inyong kaalaman mga tol, even itong mga social media influencer promote ang mga sugal sa internet. At marami na pong nasira ang buhay dahil sa sugal. Ngunit naisip ba yan ni Duterte? Sabi niya, mahal niya ang bawat Pilipino. May malasakit siya para sa Pilipino. How come na kung may malasakit ka sa Pilipinas at sa mga Pilipino, pinahintulutan mong maglipana ang mga sugal dito sa Pilipinas? In fact, pati ang online sabong na mayagpag nung panahon ni Duterte. Bagamat sa huli, pinatigil niya eh, dahil ang epekto ng sugal na ito ay hindi na talaga maganda sa ating lipunan. Yet, nangyari pa rin iyon sa panahon ng kanyang administrasyon, including this Pogo. Tuloy natin. Remember, pinayagan niya mag-set up ng mga, mga ano to, towers, yung, what's this, yung uh, cell sites, yes, yung cell, cell yung, sites, mga equipment. Ito sa bang yan, uh -huh. bakit niya pinahintulutan na ang Chinese government magkaroon po ng cell sites sa ating mga military facilities? Na alam naman natin, pwedeng gamitin ng China government para po mang-spy sa ating gobyerno. Pinahintulutan niyan ni Duterte. Tuloy tayo. Yes, military camps, pinapasok niya. Tapos yung ano pa, yung mga infrastructure projects at yung uh, third-ten... Oh, yung mga infrastructure projects na yan, para sa akin, okay lang yan kasi bahagi yan ng development. ano? Pero ang masaklap na katotohanan kasi diyan, Marami sa mga infrastructure project na ito ang talagang napaboran dahil sila ay Chinese national. Nawala yung bidding-bidding system. Ano? Nagkaroon man ng bidding-bidding system, pero eh, prejudge na kagad kung sino yung mananalo at ito ay Chinese national. oh Ganun pa man, okay lang yan. Kasi para naman yan sa mga Pilipino, para yan sa Pilipinas. Kaso nga lang, ang masaklap na katotohanan dyan, sana yung mga infrastructure na yan, hindi, hindi quality ng China made. Kasi pagka China made, alam natin, mahinang klase. O tuloy natin mga tol. Diba ba yung Chinese telco ngayon, may common, ano na, no? common towers. May higop na nila lahat eh. Uh, magiging omnipresent na sila dito. Si Duterte ang gumawa niyan. Tapos, pero kung magsalita siya, no, na... Idaday, direct nila. Hindi, ikaw yon ikaw yon hindi sila pero sa actions nila ni Duterte mismo makikita mo na talagang siya ang uh, gumawa pinahinto pa niyan yung easy patrol sa sa Philippine Navy nung naupo siya uh, this was around the uh, 2017 sinabi mismo yan ng navy commanders hindi na sila pinagpapatrol yan ni Duterte oh so, ano pang sinabi niya na uh, di ba yon mga tol ngayon lang natin alaman yun. Ngayon, kung sinungaling ito si Trillanes, pwedeng pabulaanan niya ng Philippine Navy. Kasi hindi maganda yung sinabi na yan ni Trillanes kung tutuusin para sa Duterte administration. Pinatigil di umano ni Duterte ang pagpapatrolya ng Philippine Navy sa West Philippine Sea para hayaan na lang makapangisda itong mga Chinese fishing community gawa ba yon ng isang matinong pangulo? Dapat mas pinahalagahan mo ang welfare ng iyong mga mangingisda. Sa bagay, ang pangingisda kasi bahagi iyan ng Department of Agriculture. Eh. alam naman natin sa panahon ng Duterte administrations, ang Department of Agriculture pinabayaan. Naging Department of Importation ito ayon kay Sekretary, dating Sekretary Manny Pinyol. Kaya ngayon, ang sumasa ang, sumasalo ng problema sa Department of Agriculture ang kasalukuyang administrasyon na ngayon pinamumunuan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos particular diyan sa Department of Agriculture. Kung hindi pinahintulutan ng Duterte administrations na pabayaan ang Department of Agriculture, ang ating industry sa agrikultura, eh marahil hindi po tayo nahihirapan ngayon sa bigas in particular. Ngayon, itong mga Duterte panatics, sisi ng sisi sa ating pangulong Bongbong Marcos bakit daw napakataas ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ang bigas. Unang-una sa lahat, ang presyo ng bilihin, hindi po 'yan kasalanan ng pangulo. Ang inflation nakasalalay po iyan sa world economic activity. Ano? Kapagka mahirap ang ekonomiya sa pangkalahatan, definitely tataas po ang presyo ng mga bilihin. Lalong-lalo lalo na kapag merong factor katulad ng conflict, partikular dyan sa Russia at sa sa Ukraine. Yung labanan nila na mahigit isang taon na, nagresulta iyan sa mataas na presyo ng mga bilihin. Bakit? Kasi yung mga langis na nanggagaling sa Russia, nanggagaling sa Ukraine, nabawasan ang produksyon. O totally, baka nawala na nga yung production dahil gera na eh. kaya ngayon, yung mga bansa hahanap ng ibang alternatibong supplier. Tumataas ang demand, kumokonti ang supply. Salamat dyan na Erica Mapagmahal. Pagka mataas ang demand, kakaunti ang supply, tataas po ang halaga ng produkto. Dahil mataas na ang presyo ng langis, magkakaroon na po tayo ng multiplier effect. Mataas ang produksyon dahil sa langis, magiging mataas ang presyo ng bilihin at magiging mataas ang presyo nito sa merkado. Ganoon po nagwo-work ang inflation. Hindi nyo ba yan alam? Pangalawang punto, sinisisi nyo si Pangulong Bongbong Marcos sa bigas. Hindi nyo ba alam na sa panahon ni Duterte na pirmahan ang Republic Act 11203, I hope tama yung pagkakaalala ko, yung Rice Tarification Law. Puntahan natin ang particular ng balita na yan, ano? Ito sa post ni Sir Benji Contreras. Hindi maikakaila na ang rice tariffication law ay problema na kinakaharap po ng ating bansa sa kasalukuyan. Ayon dito, sa post na ito, the rice tariffication should be reviewed because this Duterte signed law is one of the reasons why the price of rice shoots up. At recognize ito ng mga mismong magsasaka po natin. Bakit? Ang naging pamantayan kasi ng rice tarification law, pababain ang pababain ang presyo sana ng mga bilihin, particular ng bigas, pero hindi ito nangyari. Kasi bakit? Puro importations ang nangyari. Tapos, sasabayan pa ng mga mapagsamantalang mga mapagsamantalang negosyante na ang layunin lamang ay kumita ng kumita ng pera. Kaya ginagawa nila, either sila ay mangi-smuggle ng bigas o kaya manghuhord ng bigas. Smuggling. Kasi mabibili lamang nila ito sa maliit na halaga panahon ng, ng uh, supply kung kailan mataas dito sa atin, sa kanila ngayon ito isasabay. O kung hindi naman, ipipiit nila yung bigas para sa panahon ng kakulangan sa kanila ilalabas pero sa mataas na presyo ng mga bilihin. Inismuggle na, hinord pa. Yan ang katotohanan. Kaya bakit nyo ngayon sisisihin si Pangulong Bongbong Marcos? Samantala, ang ugat ng mga problema na ito wala sa Marcos administrations kung hindi sa mga nakalipas na administrasyon, in particular, sa Duterte administrations nagpabaya sa food security. Tuloy natin. Ang sinasabi po dito ni Trillanes, mga tol. Uh, sige na, eh, okay lang daw. Mag, uh, nila yung mga isda sa, sa Spratly, etc. So kung baga talagang, ano eh, and to top it all, uh, sabi niya na sana daw, ano yung gawing probinsya na lang ng China itong Pilipinas. Sinabi oh, yeah. ni Duterte yan. At totoong sinabi yan ni Duterte, gamat, bagamat pabiru po yan. ano O sasabihin ng mga Duterte fanatics dito, hindi, pabiru lamang yan Sinabi ni Duterte, wala naman siyang intensyon na gawing probinsya ang Pilipinas ng China. Ganito yan, kapag ka ikaw pangulo ka, dapat you mind your words. Lalong-lalo na kung anuman ang mga sinasabi mo sa harapan ng publiko. Dahil most of the statement made by the president becomes a policy. Ano? Pabiru mong sinabi yan. Ang magiging perceptions diyan ng ibang community, ng international community, polisiya yan ng gobyerno at hindi yon maganda para sa Pilipinas. Di ba? Ang talaga mga tol. Comparatively speaking, kasi bakit ko ngayon na ikukumpara, ayaw nyo kasing tigilan eh. Sabi pa ng mga bashers ko sa akin, dilawan daw ako No. Kung meron mang mga dilawan dito, yun yung mga DDS na dilaw dati, nung makakita ng isang Duterte, nagpanggap na parang hindi sila mga dilaw, at ngayon akala mo sila talaga yung tunay sa, sa pagmamalasakit sa Pilipinas at sa kapwa Pilipino. Pero sa katotohanan, karamihan sa mga DDS na ito, mga dating dilaw. Ngayon, balik tayo doon sa pagiging probinsya. Ang pagiging probinsya ng Pilipinas para sa China kahit ginawang biru iyan ni Duterte, hindi 'yan kailanman maganda. Napakalayo sa paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos. Panahon ni Duterte, nagasalita ang China. Kailan nyo tutuparin ang pangako ng Pilipinas na alisin ang BRP Sierra Madre sa Yongin Seoul? Ewan ko bakit na nahimik lamang ang Duterte administrations. Tahimik lang sila, hindi sila sumagot sa request ng China. Pero pumutok ang balita na merong agreement daw sa pagitan ng gobyerno po natin noon at saka ng China at ito ay kanilang ini-insist sa kasalukuyan. Ano ang naging polisiya ng ating pangulong Bongbong Marcos? Ang isang sinabihan nila ng isang mahina, duwag na pangulo. Pero lumalabas na pangulo po natin ay isang napakatapang higit sa lahat merong paninindigan. Puntahan natin ang pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung saan sinambit niya yung mga katagang kung meron mang agreement na alisin ang BRP Sierra Madre dyan po sa iyong insul, eh hindi niya alam yan. At kung ito pa ay talagang Meron, e binabawi niya ito. Muli natin pakinggan, irerefresh refresh ko lamang ang inyong memory sa pahayag na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. I'm not aware of any agreement that the Philippines should remove from its own territory, its own ship, the BSP-Salamadre, from the UNESCO. And let me go further if there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. Ang linaw, very firm ang pananalita ni Pangulong Bongbong Marcos. Tapos sasabihan nyo ngayon, si PBBM ang duwag, si PBBM ang mahina, samantalang tumitindig ito ngayon sa China, even si Antonio Trillanes, recognize niya ang pahayag na ng ating Pangulong Bongbong Marcos. I-pass forward po natin yung uh, usapan ng dalawa dito na anti Marcos, si Trillanes at saka si Christian Esguerra. Pakinggan po natin muli ang kanilang usapan. Sinaryo na So pera-pera na yun. So, pera -pera na yun. Oh. um, eh, kaya na maganda yung sinabi ni uh, spokesman ng uh, Coast Guard na talagang kung maka China ka at this point, eh ano ka, talagang traitor mm, traidor ka na. No? Oh. Kahit na anong... Nadidinig nyo yan? Ha? Huh? nadidinig niyo mga China supporters na Pilipino. Kung ikaw Pilipino ka at uh, pinagtatanggol mo pa ang action ng China Coast Guard rather than supporting the Philippine Coast Guard and bashing the spokesperson na si Commodore Tariela, eh traidor ka na ng bayan. No? Mga traidor kayo. Nakakahiya kayo. Mga kapwa ko Pilipinong traidor. Nakakahiya kayo dahil lamang sa pamumulitika ninyo at ayaw ninyo kay Pangulong Bongbong Marcos. Kinakalimutan ninyo ngayon ang lahi ninyo bilang Pilipino. It's about time na dapat we are united dito sa sa situations na ito. Hindi dapat tayo nagpapadala sa psychological warfare ng China. Yung sinasabi nila na yan ay merong agreement ang Pilipinas at ang China sa nakalipas ng mga panahon, ang layunin lamang po niyan paghiwa-hiwalayin ang diwa ng mga Pilipino. Kasi alam naman nila na ang sitting president ang merong kapangyarihan para magbigda ng polisiya, para magpatupad ng polisiya. Hindi yung mga nakaraang administrasyon. Alam na alam niya ng China. Pero bakit nila binabanggit muli ito para mag-create ng division among Pilipinos. 'Yon. At maraming mga Pilipino, even myself, na baita ko doon, nabingwit ako ng uh, pagkakataon na 'yan. Uh, later ko lang na-realize, dapat pala hindi ko sinakyan ang pangako na 'yan kasi unang-una nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos. At ang sinasabi, kapag ka nagsalita ang pangulo, he is the chief architect of the foreign policy. And that statement of the President becomes the policy of the nation. Ibig sabihin, wala nang agreement na kinikilala at kung meron mang agreement, binabawi ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy natin ang sinasabi dito ni Trillanes. intellectual somersault mo rito, maliwanag yung tama sa mali. No? At uh, yun, nagre-resupply yun eh. It's a uh, routine and peaceful uh, operation pero haharangin mo anong gagawin mo paper sa inyo para magutom ano So ano sila uh, they are uh, pushing the envelope ito no, itong aggressiveness nila yung hostility nila tinitingnan nila ko kung saan. pero nakalculate nila ito hmm. they have calculated yung tama sabi ko nga sa totoo lang calculated ang actions at behavior ng China they are trying to test the the patience of the Pilipino ano Saka pangalawa, yung positions ng ating gobyerno. Pero mukhang na-underestimate nila si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi nila inakala na ang isang binansagan ng mga strong leader na kinikilala ng mga bashers na mga ilan-ilan dito ay maninindigan laban sa kanila. So. Sa huli mga tol, bago tayo magtapos, hindi ko natatapusin itong audio ni Trillanes sa ni Christian Egera Esgera. Bago tayo magtapos dito sa ating programa, it's high time now for us Pilipino to be united. Ano? Let's let's uh, join hands. Sama na natin ang mga bibig natin sa pagsasalita ng pagkondena sa China, but not necessarily mang-udyok tayo ng gera ano hindi naman ibig sabihin tayo ay nagsasalita laban sa China tayo nang uudyok na ng giyera iginigiit lamang natin ang ating soberanya ang ating kasarinlan at bahagi ng kasarinlan natin ang paggamit sa sarili po nating resources na sa ngayon pinapakinabangan ng mga Chinese people napakasakit noon sa ating mga kababayang Pilipino na mga mangingisda na sila panahon pa ng kanilang mga kanin kaninunuan kabuhayan na nila ang pangingisda. Malaya silang nakakapangisda dyan sa West Philippine Sea. Tapos ngayon, sila pa ang umiiwas at natatakot sa sarili po nilang dapat na pinagningisdaan. Isipin po natin yon higit sa lahat, magkaisa tayong suportahan ang gobyerno. Magkaisa tayong suportahan ang ating kasundaluhan. Kasi tinataya nila araw-araw ang kanilang buhay para lamang sa ini-enjoy nating demokrasya. Napakakapal naman ng mga pagmumukha ninyo kung ini-enjoy ninyo ang demokrasya. Tapos, nagagawa nyo pang kutyain, tuligsain ang mga taong mismo nagpoprotekta sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout tayo muli at saka basa-basa po ako ng inyong mga saloobin tungkol po dito sa ating tinalakay